Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malampot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Isa po akong kaloyal na Grab driver. Maniwala na sana kami, pero... Opo, kahit ayaw nyo maniwala, kahit mag-ngi pa kayo. Palasagot ka. Kaloyal po ako, parang si Uncle Dagol at Uncle Boyet Ayun lang. nga yun. Oh, natatawa tuloy. Tawagin niyo pa akong Midel. Short for Midelo. Mayong buntag di ay sa tanang nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. Gikan kog Surigao, Call and Teach. Ang kabiyak ko naman na si Irene ay nakilala ko po nung kami nagtatrabaho sa isang pabrika dito sa Maynila. Nung nabuntis po siya, ay pareho kaming tumigil sa pagtatrabaho sa pabrika. At dahil maselan po ang kanyang panganganak, ay umuwi kami sa kanyang probinsya sa Antique. At doon po, kahit papano'y nairaos naman ang aming anak sa awa ng Diyos. At namasada po ako bilang isang tricycle driver. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ay, daming chicks na dumadaan eh. Ano? Uy, ako Puro chicks ka lang Ako dyan yung, uy, yung nasa dulo, ako na. Ako pasayro ko yun ah. Bay! Ayan, Bay, may pasahero, Bay. Ay, ako na muna eh. Uy, sa akin yan, maganda yan eh. Ano ka ba? Uuwi na ako eh. Sige na. Sa akin na. Pagalitan na. Gawin mo na sa Kim, akin. sige na. O, bato, pick ah, bato. Ready? Dali, Naman? bato, pick. Eh, Bato, pick. Isa pa. Daya mo naman. Bato, pick. Oh, wala, tinusok yung... Walang ganon, walang dayaan. Alam mo, kukuhanin na Sino Lord. nanalo? Pako at papel. Kukuhanin ni Lord na maaga ang madaya. Oh, ready, get set, go. Bato, pick. Oh, Tatlo yan. Ayaw mo ba ng ganon?
Ako lang pwede gumawa niyan. Yung 3 fingers. Tandaan mo, mga tibo lang pwede gumawa niyan. Spider-Man Yoy! na lang. Alam mo yun, Spider-Man? Ako na lang magbiyahe, Doy. Kaya mag-uwi man ako ng buhol, Doy. Ako na magbiyahe. Sano, may tanong ako sa'yo. Paano ka nakapasa sa LTO? Duling ka eh. Nag-sheds ako, ha? Ha? Pag Bawal yun dun sa magbabasa apply ko ng sa lisensya, medical. nag-sheds ako, ha? Siguro peke yung lisensya. Patingin nga, patingin. Tingin. Oh, tanaw na ako lisensya, Doy. Ay, oo nga, may lisensya. Sige na, ako na. Ano ba? Ako na kayo, uwi pa O, ako. sige na. Pero 500. Kasi syempre nawalan na ako ng kite. May bilisan nyo dyan, ba? Dalihan mo, nayunip na yung pasero. Gina. Hello po, sino po susunod? Ay, dito po, ma'am. Okay po. Kasi po ang iksi ng palda ko, pwede po ako doon sa backride? Ay, sa tangke. Hindi. Alam na alam. Pwede po, sa backride po. Sa backride ka, ma'am, kasi Opo. walang medyo Kasi po ma'am, ang manipis na yun baba po. po ng tricycle nyo. Kaya po sa backride ako, okay lang ba? Dito sa akin na, miss, kakandungin na lang kita. Sino po ba talaga? Ako po, dito po. Tara, Sige sakay po, dito ako sa likod Tara. Kuya, pahawak naman ako sa ano mo, Ay, kamay mo. huwag yan, miss, baka iba ka mahawakan yan. Uy, ay. Kuya, hawak Angat ako mo konti, huwag ibaba. Ay, angat mo pa konti. Uy. Baby, tumahan ka na, anak. Ano ba yan? Dadating na yung papa mo. Ang ingay ng anak ko. Sampaling ko kaya. Naiingayan ako. Tahimik. Hinaan ko yung volume ng anak ko. Yan. At manood ka muna ng Batang Quiapo. Ayan o, si Tanggulo. Ayun o. O, Coco Melon. Coco Melon. Nagsalita yung baby. Bakit ngayon ka lang? Ano nagagalit? Nagatid ako na may estudyante na Tingnan mo. Ang galing talaga ni Lord, no? May nagbalita pa lang sa akin na may hinahatid kang estudyante. Wala pa akong tanong, ikaw na yung sumasagot. Lord, thank you po kasi yung asawa kong babaero nire-reveal niyo po sa akin. Kapal ng mukha mo. Teka lang, ma'am. Kapal ng mukha mo. Hindi ako babaero. Porke bagong panganak ako, nagbababae ka? Ha? Alam mo naman na hindi ako nang bababae ka. Loyal ako sa'yo. Ano sadig ka? May picture ito, inangkas mo sa likod. Anong klaseng pasahero yan? Nakahawak sa bewang, ganyan ka ba magsakay ng mga pasahero, ha? Ang kapal na mukha mo! Sa'yo yung bote na, sa'yo na yung dede ng anak mo! Round 1! Ano ba? Teka lang. Sandali lang nga. Grabe ka, Irene, makinig ka. ang bata nang pinalit mo sa akin! Tricycle driver ako! Siyempre, natural may pasahero sasakay sa akin. Pero wala akong ginawang masama. Ano ka ba? Grabe talaga kayo, mga gaslighter kayo, no? Sasabihin nyo pa yung profession nyo para sabihin nyo na loyal kayo. Mapa, pedicab driver, tricycle driver, grab driver, Lala Move, Joyride, Uy. Shopee, Lazada, Grab, UB Express. Pag malandi, mambababae kayo, babaero kayo. Ano ka ba? Nakakahiya. Lugar mo to. Hindi ako makakalat dito sa Antique. Ano ka ba? Kahit hindi ko pala, Alam kahit mo- sa Surigao pa, dili ko maging unana. Sige, dagdagan mo pa. Mag-manipulate ka pa. Kinain ko yung volume ng mo, nagsasalita ka. Yan. Mahina lang yung iyak. Okay. Coco Melon. Sasabihin mo pa na taga dito ko? Hindi mo, nahihiya ka? Hindi. Napaka-gaslighter mo. Alam mo, pag babaero, kahit nasaan lugar, makapal ang mukha nyo, hindi nyo yun Ano ba? iniisip. Tumigil ka na nga. Nakakahiya na. Wala akong ginagawang masama, okay? Tumigil ka na. Please, Ano yan? napakasilosa mo. Bakit nakayakap yung estudyante? Ha? Siyempre, baka mahulog siya. Ang kapal na mukha! Anong gusto mo? Wala bang hawakan? Ha? Wala Anong pa. klaseng
Kaya pala hindi mo pinapaweldingan ng hawakan yung tricycle para humawak sa'yo yung estudyante na yan. Kaya nga ipapaayos ko na para matapos na. Tingnan mo sa picture, binidyohan pa, Tingnan mo yung bag niya. Ha? Ikaw ang nagbitbit? Ano mo yan? Ha? Tama na. At saka nagkatinginan kayo, Tingnan mo. Ano ba? Kayo nagtinginan? Tumigil ka na. 4 kilos siyang na ako. Pinagpalit mo na ako sa estudyante! Hindi nga, tumigil ka na, wala nga. Sige na, ipapawelding ko na tong hawakan. Kapal na mukha mo. Bahala ka dyan! Napakasilosa po ng asawa kong si Irene. Kahit ano na lang pinagsesilosan. Hindi ko naman pwedeng piliin ang mga pasahero ko sa tricycle. Call and teach. Alangan naman, pag babae, hindi ko pasakayin. Pag lalaki lang. Wala namang ganun. Siyempre, kailangan kong kumita. Nangangatwiran pa! Ayan na naman. Pinapalabas mo ako yung masama maski sa narration! Ayan, narinig niyo po, call and teach yung asawa ko. Hindi pa nga ako tapos sinaway na naman ako. Ang sa akin lang naman po ay makabili po ng pang-diaper at gatas ng aming anak. Kaya kahit minsan ayoko nang tumambay sa kanto at pinapakyaw naman ako. Doon mas tiba-tiba ako. Boss, saan po tayo, boss? Doon tayo sa beer house. Dalhin mo ako sa beer house. Gawin kitang service. Huwag ka mag-alala. Babayaran kita. Si-service lang kita para pag-uwi ko. Hindi ko mahirapan ako pag madaling araw wala nang masakyan. Ha? Sabay ka sa akin sa beer house, ha? Magkano ibigay nyo? Bigyan kita ng 2,000. Basta samahan mo ko sa beer house. 2,000? Sige! Hi, sir! Hi! Welcome po! Dito sa ating beer house. Hoy! Sir! Ano ba nangyari? Ayan. Sir! Nasa shower na. Yan ang hinabang ako. Magkano ba yung sabon? Sir, 100 lang sabon para makasabon ka. Sabon? Ano yun? Ano mo, tumahimik ka. Habang nagsashower ka, sasabunan ka. Pabili na lang yung sabon. Ganun ako ka-inosente. Mayos ka. Malanding. Kasi malanding. Ayan. Halika dito. May bago tayong customer. Ayusin mo bagsayaw mo habang nagsishower tapos bibili yan ng maraming sabon, okay? Hi, ako po si Malu. Maluwasin maluwaga. Huwag mo sabihin na ganyan. Maluwaga ang puso ko at kasya ka dito. Okay. Yung pala. Diba? Ikaw naman. Oy, gusto ko si Malo. Hi, Malo. Po, pero mas gusto ko po yung kasama niya. Ito ba? Apa. Oy, Sir, dito lang ako sa gilid. Gilid. Dito ka. Magbili tayo ng sabon. Gusto mo ng sabon. Magkano yung sabon, madam? Sir, 100 na lang po para sa inyo. Naka-discount na yung sabon na yan. Ang gagawin mo, sasayaw ka. Sasabunin sa mo shower. Siyempre, yung shower sa stage. Pag nag-shower yan, sasabunan ka, okay? Tumahimik ka! Kailangan na dito. Gusto ko. Pwede siya bath soap yan. Oo! Kasi sige. may shea butter. Oo nga! Okay, sige na. Ayan. Ito na yung Ito mga na po. sabon nyo, ha? Asan yung music?
music. Yung pang sabon na music. Sandali! Tuto ka sa stage! Sir, ito na yung sabon. Ilan may bili sabon? Ay, siyang dosina na. Lagyan mo ng Fabcon. Tumahimik ka na dyan! Fabcon. Sige na. Sir, dito rin lang ko, sir. Dito lang ako. Hindi, kasama ka magsabon. Sabon dalawa tayo kasi hindi ko naman kaya ko lang mag-isa. Pwede naman tayo ng threesome. Hoy! Tumahimik ka! Ikaw talaga! Sayaw na! Sir, ito na yung music, sabon paano nyo. yun? Ito na. Okay, sir, ready na. Eto na po. Ready na ba kayo? Ang tagal. Sandali kasi. Hoy, DJ! Mahilig ka na, DJ! Ladies and gentlemen, our star for the night, Malu! Sasabon na ako, ha? Ayan. Uy! Sabon. Alam na. Uy, sumabon ka rin. Ayoko, sir. Sumabon ka. Hindi kita bayaran mamaya. Sabon dito sa puwet. Sige na nga. Dito na lang ako sa sabon, sir. Ay, ayan, mabula na. Ang dalas-dalas na. Huwag niyo na akong alawan. Hindi na alaw, naka-shower yan. Ano ka ba? Ay, shower yan. May alam dito. Ikaw lang may alam dito. Hindi, iba yung sa kanya. Hindi na niya alaw. Sige na, sayaw! Ayan. Humanda ka talaga, Midelo, pag uwi mo. Yung tricycle mo nasa labas ng beer house. Ang kapal na mukha mo samantalang ko nag-aalaga ng anak mo. Sinasamantala mo talaga porke bago akong panganak. Lagot ka sa akin! Wala pa akong kaalam-alam. Call and teach na may nagbabadya na palang panganib sa aking pag-uwi sa bahay. Suko kaayo o galit na galit ang aking asawa sa akin. Wala naman po akong ginawang masama. Pinakyaw lang naman po ako ng aking pasahero at sinama doon sa beer house. At pagka-uwi ko, Wow! Umuwi ka pa! Ang kapal na mukha mo! Sana hindi ka na umuwi, ha? Sandali lang, ano ba? Unsa ba na? Kapal na mukha mo! Kapal Tama na na yan. mukha mo! Bagay sa'yo yung mga bote na yan! Ah! Ano ba? Kapal na Tumigil mukha ka, mo! tumigil ka. Ang kapal na mukha mo, Midelo! Ah! Kapal Tumigil na ka. mukha mo! Kapal na Mahurot na itong plato niya! Tama na! Tama na! Kapal na mukha mo! Sana hindi ka na umuwi! Doon ka na tumira sa beer house! Doon ka na tumira! Ano ka ba? Pinakyaw lang ako! Pinakyaw? Hindi ako sasama sa loob, hindi ako babayaran 2,000 din to. Pangkaya Ayan na paggatas nam- ng bata, oh. Ayun na naman yung dahilan ng mga babaero! Kayo na naman ang biktima! Ha? Wala nga Samantalang ako dito, bagong panganak nagpapakahirap mag-alaga ng bata, ang kapal ng mukha mo. Porke bagong panganak ako, ha? Porke bagong panganak ako, ginaganyan mo ko, ano? Ha? Sumasuso ka sa iba kasi hindi pa ako pwede, ha? Ang kapal ng mukha mo, ang kapal ng mukha mo. Tama Ba't na. ganyan ka na? Dati naman nung naliligaw ka, sabi mo, tapat ka. Napaka-babaero mo, malandi ka. Tapat nga ako. Baliktarin mo yung tapat. Tapat pa rin. Di ba? Ganun ako sa'yo. Paano mo naman naisip na lulukohin kita? Hindi ko inisip! Loyal ako, Yung di- tricycle nasa labas ng beer house, ano? Ano gusto mo? Ipasok ko sa loob ng beer Kapal house? na mukha mo, ginagaslight mo talaga. Ang kapal na mukha mo, maghiwalay na lang tayo. Ayoko na! Ayoko na! Aalis na kami! Anak, kinaan ko yung volume ng iyak mo. Yan. Aalis
Maglinis na lang kami dahil wala naman kaming alaga sa'yo. Anong walang alaga? Ayoko na. Ayaw pa ka na, day. Ang sama mo sa akin. Ako'y nagpapakahirap dito. Mag-alaga ng bata. Ha? Huwag kang ganyan. Maglinis ng bahay. Ano? Ha? Nagbago ka na, kita, mahal ko Mitelo. kayo ng anak natin. Huwag kang ganyan. Ayaw, Bakit ka nang Hindi nag-beer nga, house? pero sinama lang ako kay Pinakyaw. Bakit may bula-bula yung kamay mo? Nagugas ako ng kamay para walang germs. Mitelo, ayoko na. Ayoko na. Ganito. Sige na, para matigil, aalis na tayo dito sa lugar nyo. Mag-a-apply na lang ako ng Grab driver sa Manila. Babalik tayo ng Manila. Para matapos yung mga selos mo sa mga estudyante, sa mga teacher, na nagipasahira ko pati yan sa beer house. Lalayo tayo dahil mahal kita. Intindihan mo? Gagawin mo yan para sa akin. Oo, dahil mahal na mahal kita. Pero kahit saan magpunta, pag babaero eh. Hindi! Taloyal ako. Sigurado ka, di ka na makikipag-chat sa iba, ha? Hindi. Dito sa Manila. Doon sa Manila. Wala. Promise! Promise! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!